Yes, hello mga kayawa. Welcome back dito sa aking channel, Yawa TV. Ang ating video ngayon ay tungkol ito sa pag-wielding ng isang small tank. Okay, simulan na natin. Let's go! Ayun mga kayawa, ito nga palang tangking ito ay di na bago. Ni-repair na lang natin ito. Ang gagawin natin dito ay flooded type receiver tank ng aming gagawing tube ice machine. Yun po mga kayawa ang gagawin natin dito. At siyempre, bago mangyari yun, marami pang dapat ikabit dito. Tulad na lang nitong wini-wielding ko ngayon na mga bulb para po ito sa mga connection nito. At syempre, magwi-wielding na naman po si Yawa TV. Mga kayawa, hindi po ito basta-basta na welding lang. TIG welding po ang gagamitin natin dito. Kasi para di magkaroon ng butas. Ito po kasi ang talagang ginagamit na welding pagdating sa ganitong pressurized tank. Yung mga tangke na may mga laman na mga pressurized, tulad ng mga ganito, Freon at saka ammonia. Yun po mga kayawa. At siyempre, ginamit ko na naman dito ang aking bagong natutunang walking cup. Ano ba ang walking cup, mga kayawa? Ito po yung pag-welding na nakalapat ang ceramics sa labi ng bakal na may bibil or may kanal sa gitna ng bakal na pinagdidikit-dikit nila. Turn around mo lang ang handle ng TIG pabalik-balik para mapagdikit mo siya at walang butas o kaya ay walang pinhole. Okay mga kayawa, panoorin nyo hanggang huli. Hanggang ulo. Yes, ngayon mga kayawa, ano ba ang pinhole na tinatawag ng pag-wielding o sa isang TIG welding? Ano ba ang pinagmulan ng isang pinhole? Ang pinagmulan po ng isang pinhole, mga kayawa, ay una, tungsten. Katulad na ng sa tungsten mga kayawa, na pag sindi mo nito sa pagsimula ng welding mo, ay dumikit siya. Dumikit po siya dun sa bakal na yung pinag-weldingan. Pag dumikit siya dun sa, yun sa pag-start mo ng welding, pag simula mo, aba, mga kayawa, malaking posibilidad may naiwang tungsten doon na maliit. Yun yung magkakaroon ng butas, maliit na butas o kaya pinhole. Ayun yung mga kayawa. Pag-wielding ng gamit ay TIG ay ang pangalawa, dapat
ang area po ng pinag-wieldingan natin ay sarado. Wala pong hangin na dumadaan doon sa pinag-wieldingan natin. Kasi yung TIG po, ang gamit po natin na TIG na pang welding ay pang indoor lang po ito. Yun po ang sa pangalawang dahilan kung bakit ganoon. Pagka may hangin, nagkakaroon po ng bumubula po ang natin, ang welding. Ayaw po ng hangin ito. At saka yung isa po makayawa, yung TIG o yung chemical argon tank na gamit natin, ang pinanggalingan niya ay kung paubos na yung laman nito, sigurado makakayawa, magkakaroon ka ng magbubutas po ang ating wini-wielding. Yun po yung pangalawang dahilan. Bakit siya nagkakaroon ng pinhole? Dapat wala. Paano natin maiwasan? Ito yung pangatlo. Dapat bago ka magsimula mag-welding na gamit mo ay TIG, lilinisin mong mabuti ang daanan ng yung welding o hinangin sa ganon. Maiwasan ang pinhole. Okay mga kayawa, pag nilinis natin yun, yung weldingin natin na yun, pag nilinis nating maigi, maiwasan po ang pinhole o kaya butas, kakaroon ng bula. Kasi dahil sa yung TIG na gamit natin ay po siya, hindi po pwede sa marumi at saka sa mahangin na lugar at saka maruming weldingin. Kailangan po linisin, palitawin natin ang isang weldingin na TIG gagamit, palitawin natin yung
Hanggang sa sunod nating video po, ang pag-uusapan natin sunod kung ano ba ang TIG, saan ba ginagamit ang TIG at saan ba siya pwede, kung paano ba siya gamitin. Okay mga kayawa, abangan nyo yung sunod kong video. Maraming salamat po. Thank you.